guys! Hi everyone! Hello mga kamar! Good morning! Yes, good morning! Today is March... Anong petsa ngayon, ma? Okay, March 17. Hello! Hello everyone! Hello mga kamayar! Hello mga sisi! Today is March 17 and ito na yung araw na sabi ko dati ako ay magbibigay ng thoughts and reviews ko about doon sa iniinom ko na coffee ni Madam Kilay, which is Slimming K. So eto na nga, nainom ko na yung 10 sachet and andito ako para i-share sa inyo kung ano yung masasabi ko. So, disclaimer, I'm not an expert about this one. I'm just sharing kung ano yung experience ko and kung ano yung na-encounter ko and kung ano yung thoughts ko. So, it's up to you if you believe or not. But anyway, if you are interested, then please stay tuned and happy watching. I wish all of you, everyone, have a nice day. So, yeah. Mega shout out to all of you, to each one of you who watching this vlog. Thank you! Good morning mga kamay! Good morning everyone! So this is my second time, my second day na mag-take nitong Slimming K by Madam Kilay. So, second day. Hapon ako nag-start, diba? So ito ang second day. So, dalawa na ang nabawas ko sa 10 na sachet. Good morning mga kamay! So ngayon, pang third day ko na mag-take nitong coffee ni Madam Kilay. And kaya sabi ko, update ko kayo, diba? Ito yung pang third day ko. Tatlo na ang nabawas natin dito sa isang lagayan na to. So far, meron na akong napansin. Hindi ako nagugutom. Ganyan siya, ang sura niya. Good morning everyone. Good morning mga kamar. So day 4 na po na pag-inom ko ng coffee ni Madam Kilay. Coffee, Slimming K. Apat na. So kunti na lang yung natitira ko kasi 10 sachet lang siya. So far, okay naman siya. Update ko kayo soon kung ano ang mga nangyari. So, hindi ko tinapon itong plastic. Binabalik ko dito sa lagayan. Good morning mga kamay. Ngayon ay ang pang 5 days ko na pag-bake ng coffee ni Madam Kilay. Pang 5 araw ko. So, meron pa tayong 4 susunod. So, pang 5. Lagyan natin ang tubig. Galawin na. 5 days. Good morning mga kamay. Today is day 6 ng pag-inom ng Slimming K by Madam Kilay. Meron pa tayo natitirang 4. And then, i-review na natin. Good morning mga kamay. So today yung pang 7 day ko na pag-try ng coffee. So morning na yun. Pang 7 days. Good morning everyone. So ngayon pang 8 days ko na. Pang 8 days and then dalawa na lang. Lagyan natin ng tubig. Pang 8 days po. Good morning mga kamar. So today na yung pang 9 days ko ng pag-inom ng Slimming K coffee by Madam Kilay. So pang 9 days and bukas na lang yung last na sachet. Ayan. Excited na akong i-share sa inyo kung ano yung ko dito. Experience sa pag-take ng coffee ni Madam Kilay. Good morning everyone! Good morning mga kamar. So ngayon, this is the last day na mag-take ako ng Slimming K by Madam Kilay. So last day ko ito and ayan siya. Share ko ito sa inyo. So hindi ko tinapon yung lagayan. A few moments later. So ayan mga kamayar, kamusta naman po kayong lahat? Yes, ikaw na nanonood, kamusta ka naman? Sana okay ka lang at
as I said, always choose to be happy. So, good morning, good evening, good afternoon sa inyong lahat. But anyway, ito na po yung patunay na naubos ko pong inumin yung Slimming K ni Madam Kilay. So, eto siya. Wala na pong laman. Ayan, wala na laman. Ayan, wala na. Hindi ko po tinapon yung sachet niya para may pakita ko sa inyo. So, ang laman po niya ay 10 sachet and 275 nung nabili ko siya. Pero yung normal price po niya ay pumapatak siya ng 300. So, dahil sale, kaya 275, 10 sachet. And last time, nabasa ko na sa inyo kung ano yung mga kiniklaim niya. Ayan. At ngayon, ang topic natin ay i-share ko sa inyo kung ano yung masasabi ko and little reviews ko about this one. So, unahin ko muna kung ano yung mga nagustuhan ko. Ano ba? Nagating si mama. Ang unang nagustuhan ko dito, yung lasa niya ay masarap. Isa sa mga pinaka nagustuhan ko, first, yung lasa niya masarap. Hindi matamis, hindi mapait, hindi super creamy, at hindi rin super light yung pagka-mixture niya. Then, pangalawa, ang nagustuhan ko ay totoo nga na nakakapag-lessen siya ng craving. So, hindi ako mabilis magutom. Dati, kunwari, mag-breakfast ako ng alas 9, maya-maya gusto ko na naman kumain. Eto, sa pag-take ko nito, after 3 to 4 days, doon ko na-figure out na talagang nakakapag-lessen siya ng cravings. So, pangatlo na nagustuhan ko dito ay, excuse me muna ha, hindi ko patapos yung pag-inom nito sa isang mug. Gusto ko nang pumunta sa CR. Alam niya, excuse me, pero gusto ko nang mag-jebs. Ganon. And sa 10 days na pag-inom ko, proven and tested na 10 days din yung pagpunta ko ng CR. O, di ba? Talagang napakaganda. Based sa aking experience, ha? Kasi, minsan ako, 2 to 3 days, ganyan. Pero, dahil nung nag-take ako nito since day 1 and since day 10, normal na ganun yung experience ko. Hindi ko pa nauubos yung isang mug. Kailangan ko ng ma-emergency. Diba, ganon. Talaga nakakapag-ano siya ng sikmura mo. I mean, nung tiyan mo, yung basta afternoon, napakaginhawa. So, sarap sa pakiramdam. Hindi ako bloated. O, diba? Ganon. And yung pang-apat, yun. Yung pang-apat naman na nagustuhan ko kasi hindi ako nagpapalpitate. Hindi ako nahihilo, hindi sumasakit yung ulo ko, hindi ako yung tipong parang nasusuka or something na uncomfortable. Kasi unlike doon, kasi coffee lover ko, halos mostly yata ng mga kung ano-anong coffee na nag-trending, talagang tinitikman ako yan. And some of them, nagpapalpitate ako. So, hindi naman lahat, pero some of them na nagpapalpitate ako, nahihilo ako, nasusuka ako. Pero dito, hindi ako nagpalpitate, kaya nagustuhan ko siya. So, yung panglima, eto na yung mga benefits na sinasabi ko, yung mga kiniklaim niya, na sabi, nakakapag-help sa aking katawan. So, yun. At dahil sa 10 sachet pa nga lang naman yung nainom ko, yun lang muna yung masasabi ko. Kasi yun lang naman yung na-experience ko. So, yung hindi ko naman medyo nagustuhan. Medyo lang naman. Para sa akin ha, medyo pricey lang siya. And yung pangalawa, 10 sachet lang siya. Sana ginawang 12 sachet and medyo yung pricey, medyo nag-lessen ng konti. Para naman affordable sa lahat na gustong mag-try. Yun lang naman yung medyo lang naman. Based lang sa akin ha. Huwag nyo kong judge. Pero affordable naman siya. Pero syempre, hindi lahat tayo para sa atin affordable yung ganung presyo. Kasi alam mo naman, pandemic ngayon, ang hirap ng buhay, di ba? So, yun. Yun lang naman. And mas masasabi ko na mas maganda na mag-take ka nito good for 1 month. Kasi sabi nila, mas makikita mo yung result within, kapag natapos mo yung isang buwan. So, gaya ng sabi ko, 10 days ko lang siya nininom. Kaya yun lang muna yung may share ko sa inyo. About naman doon, kung nag-lose ba ako ng weight, hindi ko alam. Kasi hindi ako nakapagtimbang,
wala naman akong naramdaman na something na nag-iba sa aking katawan. Basta yun lang, nag-less lang yung cravings ko at yung mga nabanggit ko kanina na 5 facts na nagustuhan ko aside from dun sa 2 hindi ko masyadong nagustuhan. So, yun. And I think magka-try pa ako ng 2 box nito para masabi ko at malaman ko kung talagang kung talagang effective ba talaga or hindi. So ayun, kung tatanungin mo po ako kung dapat ko bang i-recommend ito, oo naman. I can recommend this one na i-try mo kasi wala namang masama i-try. And safe naman siya inumin. And FDA approved naman siya. And masarap siya. Yun nga lang, dapat, syempre, alam mo naman na yung presyo niya, ganun yung presyo niya. So, it's up to you kung bibili ka or hindi. But for me, worth it siyang i-try. Kaya i-try nyo na. So, Slimming K by Madam Kilay. Fat burner with collagen. So, 275 to 300 yung price niya. So, magkano? Kung mag-try ka ng 1 month, so papatak siya ng 3 box nito. So, around 900. Tama, 900 plus. Kasama pa dun yung mga shipping. Kaya kung ako sa'yo, bumili ka na lang ng isang orderan ng 3 box para 1 shipping ka lang. Kasi kung patingi-tingi ka, 1 box, sabihin na natin 300 or 275. And plus shipping fee, depende kung taga saan ka. Normally, Manila is 45. Kapag province ka, depende yon. Sometimes 100, 110, di ba? Kaya mas okay na 1 shipping ka na lang. So, bili ka ng 3 and then 1 shipping lang. So, share, just saying. Pero kung hindi mo naman kaya, di ba? Kasi medyo mabigat yung 900 plus, eh di try ka muna ng isang box. Mas maganda rin yung nagtatry ka ng isa muna kasi doon mo malalaman kung talagang gusto mo yung lasa, kung hiyang ka ba, hindi ka ba nang-palpitate. And, syempre, lastly, less yung price. O, di ba? So, for now, yun lang muna yung masasabi ko. Sana nagustuhan nyo. Kung meron kayong katanungan, please don't forget to comment down below and sasagutin ko po yan. As I've said, disclaimer, na-share ko lang sa inyo kung ano yung experience and thoughts ko about this Slimming K by Madam Kilay. So, worth it siyang i-try. So, nasa sa inyo na po ang desisyon kung titikman ninyo or hindi. And it's my happiness lang to share. So, yeah. For now, bye-bye na mga kamayer and see you on my next vlog. Bye-bye! Mag-ingat kayong palagi and always remember, live the life to the fullest and love yourself, be yourself, and be happy always! Bye-bye!